Hello mga kapudibis! Today kakain po tayo ng tortang talong at tawilis at meron po tayo ditong tinapa at saladang mangga at Talbos talbos kamote. na kamote. At meron tayong bagoong at ketchup. Ang drinks natin mga kapudibis, Coke. Dahil sa amin at na, Coke na. At mga kapudibis, ang tawilis natin meron nag-request. Ako si Ma'am Vicky So, at syempre ang nagbigay ng mga talong natin is si Cecil Bansil. Ayan, Yes, tortang ito yan. talong. Oh. Tortang talong at Lalaki. mangga. Yeah, thank you so much, Ma'am Cecil. Thank you, Ma'am. si Ces at saka si Ma'am Vicky So. Yes, thank you so much po. God bless po. Mga kapudibis, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Amen. Ay, mga kapudibis, malinis na yung kamay namin. Mga tamkay kapampangan. Mga tana po mga Opo, kapudibis. favorite kayo ni... Favorite namin ni BPM to. Oh my yung ulam God. namin. Thank you so much sa nagbigay ng talong. Parang Cecil, alam ang niya. lalaki ball. Ah, Diyos ko, Diyos ko, Diyos ko. Diyos Natutuwa ko. ka. Talagang natutuwa ako. Oh my God! Ayaw mo na ano. Ketchup. Ketchup. Mhm. Mhm. Bawal mo ng baboy, kaya mag-ano tayo ngayon. Thank you so much. Alam mo yung gusto ko. Talong. Yan. Una subo, mga kapudibis. Cecil, una subo, Baby JL, Bansil, kumanta mo. Makanta mo. Yaman. Sabay. Ganyan mo mga kapudibis. Tinapa mo. Oo, yan. Tinapang galunggong. Oh. Yes. Tapos ensaladang mangga, mga kapudibis. Nagkalat yung ano ko. Ay. Ayan, mga kapudibis. Na ensaladang mangga. Tapos bagoong. Penak, balaga. Diba summer na? Kanyaman yung bago ko. Tapos saluhin ng ganyan. Diba? Sa amin yung bagoong bagukin tawag. Bago. Kanyaman, oh. Ito, galunggong. Sarap. Gusto ko yan. Makanta na. Wala talaga yung tortang talong. Tortang tawilis, mga kapudibis. Ma'am Vicky, so ito po yung request po ninyo. Salamat, meron kami nakakita kami ng ano, tawilis. Sa palengke kami na mga kapudibis. Ganun ka? Kasi ano to eh, naubos agad-agad. Kasi masarap na, mura pa. Ito yung masarap na ulam pag summer, no?
Baka. Wala. Di ba tinayatalo to? May kay bagong nakarikali. Hanapin ko ano. Kala ko na paano ka. Masarap kumain kapag may Coke. Kaya ako Coca-Cola. Beke naman. Baka naman. Pangarap namin ni BBM na makapanood sa Itbulaga, no? Pangarap. Ay, sa APT, yeah. Kung sinong may nakakaalam paano makapunta doon, PM nyo naman kami, oh. Saan gusto mong makita sa personal sa Itbulaga? Sino? Okay. Okay. Gwapo daw rin niya. Tsaka si ano, May Mendoza. Shoutout sa'yo. Kasi sa May. Bago kasi kami magmukbang, nanonood muna kami ng Itbulaga. Pinoy Henyo. Pagkatapos nun yan, umpisa na kami kumain. Yes. Laki, oh. Oh. Sana sa susunod may itlog yung bibig. Shout out mo. Shoutout sa'yo, Cecil. Cecil. Sana sa susunod. Pansit ng bibig. Ay, nagbigay sila ng pansit kahapon. Tsaka sapin-sapin, ang sarap. Ay, talaga? Hindi mo binigyan. Wala ka. Nasa ano ka. Nasa, nakaupo ka. Alam mo na. Sarap-sarap ng pansit nila. Sa susunod Kahit walang Tsaka, sahog yun. Okay lang. Sapin-sapin. Sarap. Sarap pansit. Sarap pagkaluto yan. Baby JL. Ayan. Gusto ko talaga pansit. Makalat daw tayong kumain. Kakaya. May nag-comment eh. Sarap. Malapit na yung ano kasi yun? Yung mahal na araw ba? Holy Week? Kaya huwag muna tayong kumain ng karne-karne. Kakakain lang natin ng baboy. Yes. Yung sinigang na baboy. Yung mataba. Ay. Saan magpipigay po ulit ganito? Cecil, baka naman susunod, mas malaki pa dito. Meron daw. Ganun. Masarap yun. Sarap-sarap. Parang espada daw sa haba. Saan kaya nila nakukuha yan, no? Din yung pinsan niya yata. Nag-ano sila sa bukid. Hinarvest nila yan kahapon. Pagka-harvest, hinatid niya dito sa bahay. Ayoko na. Okay na ito.
Mabsina. Susunod, sama mo kami mag-harvest. Mabsina ka. Mabsina po ka nun eh. Sa Kapampangan, mabsi. Busog. Matakaw talaga ako. Sinasabi ko sa inyo. Ma-rice yan. Mas ako sa rice. Sarap. Okay lang po ba habang kumakain si BBM, magsha-shoutout na po ako. Shoutout lang po ako ha. Happy birthday po, Your Wawa. Ayan. Your Wawa, lola ko maganda. Happy birthday po sa'yo. God bless. Stay healthy po. At kay Cecil Bansil at kay Baby JL Bansil, thank you so much. At kay Jenica Gungon, happy birthday sa kanyang anak na si Jania Lexi Manlapig sa February 21. At si Mercy Hindawi from Germany, Renalyn Yabut, Monique Behar from Samar, Lovely Celones Cruz, at pinapashoutout ng kanyang anak na si Samantha Claire Cruz. Ayan, nanonood daw yung kanyang baby. Shoutout sa iyo, shoutout po sa inyong lahat. Salamat po sa suporta po ninyo sa amin ni BBM, and God bless po. Shopa Laya Payawan, Baby Allison, Regina Banyares, Jeremy Macalisang, thank you so much. Shoutout sa inyo kay Catherine at kay James at sa asawa niya. Shoutout sa inyo lahat. We love you. Tapos na ako. Tapos ka na. Yes, mga kapod. Ay! Tumalsik. Yes, mga kapod. Yung shoutout to yung po para kay Christopher Esquilio. Pa po shoutout to. Ay, Christopher Esquilio, shoutout ka sa'yo, Tom. Yeah. Mga kapodibis, meron po kami Facebook page. At TikTok ng The Foodie Bee, TikTok ni BBM, Instagram ng The Foodie Bee, The Foodie Bee Vlogs, Kusinang Kabalan, Cook Like Crazy, at syempre, Yael Pochi. Ayan, mag-subscribe at mag-follow na po kayo, Yael Pochi. Yes, mga kapodibis, kaya ang gusto nyo aming videos, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you. We love you.